umaga ulit. Birthday ngayon ni Chuck, kaya pupunta naman ako ng Santiago para pick upin yung cake. Tsaka bilhan na rin natin siya ng regalo. Sabi niya hindi na daw siya maghahanda, basta bilhan na lang ng regalo. So good thing naman kasi may gift na naman si Ami, kapatid ko. So once again Ami, maraming salamat sa gift mo para kay Chuck. So sa ngayon, susunduin na naman natin yung isang kasama ko para magbitbit o humawak na naman ng mga bibilhin natin. Hindi kasi pwedeng pumasok sa mall yung mga bata eh. Wala naman akong ibang maaya kasi busy sila. So as usual, si Polo ulit. So Polo, pasok na ba? Sige, pasok Polo! Pasok Polo, sabi natin eh. Umaandar tayo. A few moments later. Hindi ako na-instruct kung may uugutin ba dito. Wala na daw laman na ano, hindi daw money cake to. Ayun yung name. So yan, hawakan mo mabuti yan ha, Polo. Bahala ka dyan. A few moments later. So ayan guys, nandito na tayo sa Robinson. Bibili tayo ng kandila na 13 daw. Tapos bili tayo ng iba pang regalo para kay Chuck. Tara. Muntik hindi makapasok si Polo kasi wala siyang ID. Buti na lang pinagbigyan, pero next time daw uulitin. Uulitin daw. Oo. Ayan. Regalo, kung ano-ano na lang mga pinagbibili namin. Yung bibili kasi nating regalo para kay Chuck, wala, hindi available. Siguro wala pang mga stock o wala pang mga na-i-deliver na mga bago. Kaya ayan guys, uwi na lang tayo. Bilangan na kami ng partida ng ayuda. Jaran. Yan lang nakayanan. Jaran. Si Polo sa cake, di ko alam kung paano siya kakain. Dumidikit na yung cover niya sa cake. Diyan naman kasi ni Polo laki-laki. Bundot na yung tiyan niya. Tumataba eh. Kaya ayan. Kain na tayo. Huwag mong gawin parang lamesa yan. Nagdadrive habang kumakain. Buti na lang matik tong sakyan namin. Puro sago naman na lang sa ako, hindi naman yung mangga. Di ba yan? Gusto nyo? Sarap. A few moments later. So ayan na guys, nakarating na kami dito sa aming mansyon. Magluluto pa tayo ng mapupulutan mamaya. So, here we are. Oo na yung abot ko sa'yo. Ay, ikaw na lang, mauna ganun.
Isip mo na. Thank you sa handa. Wala kayong message sa akin? Oo nga. Thank you sa lahat ng handa. Tita, thank you sa sa handa ko. O, bibigyan kita ng date. Date. Para ano, o, buksan mo na. From tita. Tita, thank you. Thank you po sa cellphone. Thank you, tita, sa handa ko, sa bag ko, at saka sa cellphone ko. More blessing. I love you. Ta, hugutin mo na yung mask. Wala. Ano yan? Ano yan? Ano yan? Wala. O, sige. O, ngayon, anong gagawin na natin? Pray muna tayo. Ay, oo. O, sige. Kay Panginoon, nagpapasalamat po kami sa gabi nito sa karawan ni Mitya. Salamat Panginoon sa magandang kalusugan na binigay mo sa kanya. Panginoon, dadalangin namin sa gabi nito na patuloy mo siyang ingatan, patuloy mo siyang gabayan at lumaki na may takot sa iyo. May respeto at tulungan mo rin ang kanyang pag-aaral. Gabayan mo siya, Panginoon, para matupad niya ang kanyang mga pangarap. I-bless mo po ang bawat isa sa amin sa gabi ito. I-bless mo din po si Ami na nagbigay ng blessing sa kaarawan ni Paul, ni Chuck. Maging sa family po namin, ikaw po ang nagbibigay ng kalakasan, ng pagmamahal sa amin. Pinabalik po namin ang lahat ng pasasalamat. Papuri sa iyo. Ang lahat ng ito, Panginoon, ay hinihiling namin sa mataas sa pangalan ni Jesus. Amen. Happy birthday to you.